Good day mga bay, fresh from Bicol. Dual pala yung unit nito. Akala ko naman isa lang yung dual. Akala ko kasi dalawang unit. Yung pala parehong dual pala yung dalawang unit niya. Mahirap kasi itong pagka nakalak kasi ito sa positive 3. Ang selection ng kalimitan ng mga topre by selective yun. Tatlong temperature si-select mo doon. Pipili ka doon kung alin ang gusto mo, kung ilan ang ilalagay mo, kung negative 5 o negative 10 o negative 18. Ganyan po selection po ang ng temperature nito, configuration. Yan po yung para yung nakalak sa negative positive 3 siya. So in-unlock ko po ito para po sa customer kong taga Bicol. Ito po yung yung controller mo andito sa akin. So sinet ko siya ng pareho kabilaan. Negative 10, tapos 18, tapos negative 30 ang pinaka maximum. Halos lahat pareho sila. So kasi hindi ko matawagan Tawag ako ng tawag para tanungin ko kung anong pangarga nila sa partition. Kasi yung iba kasi may partition by partition. Ito po ngayon na-unlock na natin siya. Yung tupre na to. Hopefully sana 404 ang refrigerant nito. Kasi minsan may 134 kasi. So wala rin size i-unlock natin to ng temperature, tapos naka 134 wala rin. Conversion pa rin ang gagawin nila dito. Ito, tapos na to mga bay. Anong oras na kasi ito na kuha? Dumating, anong oras? Kararating lang nito na. So far, so good na po ito, bossing. Salamat po sa Panginoon sa pagtangkilik. Salamat po sa Panginoon. Ayan po. Babalik ko na po sa inyo to kasi hindi po kayo matawagan, bossing. Hindi ko kayo makontak. Tatanungin ko lang sana kung ilan yung temperature nung partition nyo sa kabila, or yung partition nyo mismo, kung bubuksan nyo ba, passage siya. Yun lang.